Gus Maray na aga po, Bishop. So pagpasensyahan mo po ang sumoy tigsig ka halin pa sa postal. Kasi na dahil nga araw kung tigsig ini o talagang lapit. It's a point of vulnerability na iyo po ang application kan Amigos and Episcopal, sabi ni Father Wilmer Tria. Okay. Okay. Maraming po, Bishop. Ini po ang tigsik na pag-prepare kan sa muyang kari. Inong ta tigsik. Tigsik ko ang sa itong arsobispo. Sa lisa na paghilingon. Orgolyong Bicolnon. Kasaro sa tinitingalang bituon. Tigsik ko ang sa itong arsobispo. Small but terrible. Terrible and grado. Kakayan asin talino. Magpanagaman Manila hanggang Vatican. Tigsiko ang sa itong arsobispo, matibay na sekretaryo ni Monsignor Leonardo Caibto, formador asin paratukdo sa seminaryo, sa kasaysayan kan simbahan, eksperto. Tigsikuan sa Tomarsobispo, Salon Dennis Demosana, agamonon, minor major man, agaman o hapon, tatibaan ika, lampaso. Sabay na. Tigsikuan sa Tomarsobispo, simple sana magbangat, matibay magsermon, tatauman nagsuba asin mag-iba, haralong doon basta may signaton. Tigsikuan sa Tomarsobispo, tunay na lingkod asin servidor, servus tuus sum ang sa iyang moto, dahil lamang nasa yuma o nagmoroto. Tigsikuan sa Tomarsobispo, may plano, may bisyon, may dedikasyon, gabos kaayon, gabos may gibuhon, dahil man lugon malingawan ang makasyon. Salamat po. Archbishop, on behalf of our priest and the vicariate, I would like to extend our warmest greetings to our Bishop on your birthday. Among happy birthday. May God continue to bless you with wisdom, strength, good health, and abundant grace as you faithfully help and serve His people in the Archdiocese of Cáceres. Wishing you joy, peace, and many more blessed years ahead. God bless you always. Ang mga padi po kang Vicarian San Juan Bautista, Yaon Jose Nagubar. Nagpapasalamat po kami na ikan sa muyang arsobispo bilang ama, asin amigo. Amigos at episkopos na tatagpo ini sa talagang beautifully describes who you are to us. As our bishop, you guide us with wisdom, humility, and courage. As our friend, you are approachable, joyful, and close to your priest, especially sa tennis, drills, football, basketball, sa gabos. Your presence, encouragement, and genuine concern have touched our lives and strengthened us in our ministry. So, in your special day, Arsobispo, we assure you of our prayers, our love, our support. May the Lord continue to bless you with good health, abundant joy, and grace to shepherd the Archdiocese of Cáceres. So, happy birthday po, Among. Asin dahugon mo po ang sa muyang tigsip. Pinadarami po sa imo ang kopya, tangaling makasunod ka po sa muyang tigsip.
So nababarap yan yung tulo. So mailot po itong mga taga Araucan, Tagunoy, then taga San Jose, and then po taga Goa ang mga pari. So Father, introduction. Ginagalangan niya mong mga obispo, mga tugang na kapadian, mga bisita, gabos na uyan mo niya. Hali sa partido, lugod ang sa mong tigsik sa indong magustuhan. Tigsik para sa satuyang honore, orgulyo kang gabos, asin urog na namumutan. Ang sa iyang presensya, honra kang gabos, siringman. Midbid na small but terrible, Rex Andrew ang sa iyang ngalan. Ang Araucan ang Tagunoy. 1, 2, 3. Igisip niya sa tong Senior Arsobispo sa Cáceres Silangat sa mga kaulang regalo. Sa Yitman kung siya iligon, alagad sa kadulungan, higantihon. Sa rong kataramon, kaya niyang palawigon. Sa mga pinidok, gabos, pahos, kanon. Gabos ng God, makapabilig. Sa siya, magibayon. San Jose. 1, 2, 3. Ulit ka sa edad, kasi abilidad. Dugay mananggat. Nakikitaw at pang-tennis kasi basketball. Mas kikabago siyang kalidad. Sa dulo na si Higos, nilanggad matatawaran. Kaya baga ang Cáceres bilang inaaral. Si Ramon Rex sa edad na kulang kawakan. Sabay-sabay na po kita. Gawa saan? Sa pagiging pastor at sinama ng lokal na simbahan sa Cáceres, mga marahay na programa kinuunan niya, hinimate ang lambang boses, natauanin doon ang pagiging sinulad na simbahan, mayong naeenot, mayong man nababayaan, takon gabos kaayon, gabos may gigibuhon, dakol langgad ang mga haman. Sa imong kumpleanyo, namumutan na Arsobispo, ang samong Bikariya ni San Juan Bautista, padagos na minataong onra sa imo. Dahil mo man kami pabayaan, mga katuod mong inaataman, sa kasakitan asin kaginawahan, kami kadamay-damay mo sa Lord Paman. Amen. Okay, salamat. May regalo lang po kami sa inyo, Arsobispo, for something fun. Ang sa mga pong fan gift, portable electric fan. Something serious man kayo. Nabarita niyo po kaya ito siyang gustong librong abot kani makuha dahil niya nakupa dito sa Pilipinas. Kaya sinugo po ako ang Vicaria magduman sa Amerika para makahanap ng libro. Gustong-gusto ni Arsobispo, kaya a little more social. Ay, maging social kasi. So, gustong-gusto niya ni kaya nanigaluhan ni Ansa Arsobispo. Salamat po, Arsobispo. Thank you po. Happy birthday po, Arsobispo. Picture. Good morning po sa Gabos, Archbishop. Good morning po. Proceed na po tulos kami sa Samayang Tigsik. Tigsik niya mo ang Cáceres 75 taon ng Archdiocese. Manuwaan kan Diyos naglalakaw sa kamikulan sa tataraman ni Kristo asin sa Eucharistia. Dambang puso sa raro, nagsisinarabot. Tigsik niya mo ang sinodal na simbahan sa pag-iya ka ng Espiritu Santo, pagkamuot ang sa iyang dalan, sa lindong ang pangatama ni Inan Peña Francia, ang gabos nakakaabot pasiring sa padudumanan. Tigsik man niya mo ang mga panig ang lokal na simbahan, tigpormar siring ni Kristo, dayo mo sa pagpastor, asin pagkataman kan sa indang mga kardero. Sa altar asin sa parokya, si Kristo ang sentro asin giya. Tigsik niya mo ang mga layo, mga kinunyagan ni Kristo.
Kasi saksi ang Ebanghelyo. Ang lain-lain man ang sa indang katungdan, sa kapusanan ng pangkulang, ipahayag ang pagkamo ni Diyos sa bilog ng kinabuhi. Tigsik niya awan sa to magsobispo namumutan, nasugod kan Diyos na ginikanan kan gabos na karahayan. Ang samong pagkasararo na magdadalay ko ni Kamayo, mapagunbabang ama asin pastor na nagigiyas sa mo. Ang sa imong pagkamo asin paggiya, sa mo nagtaraw pagkabulot nyo. Ang sa mong dalang nagiging patag, ang sa mong pagnakaw bahong matanyo. Sa imong kalawan na kami nag-aaral sa kagarangan, kalagos kang biyayaan sa imong dalang na katungdan. Tabangan kinila sa mantungan sa iyang pagpadaba, nangaling ang Archdiocese ng Cáceres, urog na maging makusog sa pagtuod, paglao, masipag kamo. Happy birthday po, Archbishop Rex. Ang samoya pong regalo, Archbishop, kan sinabi po kaya sa muyan na ang fun gift dapat something that can cut. Napaisip po kaming marhay, igwang nagsuggest din patok, din mini chainsaw, din takulang gunting. Pero napag-isip-isip po na dahil man ito angay para sa sarong obispo. Kaya ini pong napili niya mong fun gift, sarong stopwatch. Ano po, kulita ang mahalagang dapat kaining ikat, bakong papel o kahoy, kundi ang sa imo pong sobrang hectic na schedule. Sa kadakulan po kag sa imong mga schedules, mga pagbiyahe, misa, kumpil, meetings, asin dahil pundong pagserbi sa tao, sana po paminsan-minsan pindopon mo man unstop. Bako tanganing magpundo sa ministeryo, kundi nganing makahingalo man, makahangos, maka-recharge, asin atamano ng saliri. Ang simpleng regalo pong ini sa rong pagirumdom na ang pagpahingalo bakong paghabo sa misyon, kundi parte po kan misyon. Kaya every time po na mahiling mo ang stopwatch, sana po magirumduman mo sa mo yung simpleng kahagadan asin pakiulay. Bishop, magtagaluway-luway man. Igwa pa po kuta kami rin sa rong kahagadan, pero ini po kapilyohan misa naman. Pero kung itugod mo po, sabihon ko man po iraray sa imo, Bishop. Halawin ko na po kayan sa itong priest assembly. Baka lamang po. Happy birthday po sa moyang namumuta na sa ginagalangan ng sinispo. Okay, thank you so much. Po ang mga padi sa Vicaria ni San Jose. Kasi tugutan mo po kami na ihiras ang samoyang tigsik para sa Tigsik ko si Arsobispo, siya sarong maugmahon na tao. Dahil man dakol magsuba, bako man komedyante, pero pag nag-joke na siya, napapangirit niya ang mga tao. Tigsik ko si Rex Andro sa mong namumutan na Arsobispo na dawat sibot sa ministeryo, pero pag long tennis na ang urulay, ini minaseryoso. Lambang rapado, mati ang pagiging porsigido, siring kan pagpatalubo, kan pagtubod, kan mga tao. Tigsik ko si Arsobispo, sarong madunong na obispo. Pag siya naan magsermon, igwapin minimbalon na hugot na may leksyon. Matatanyogan sa imong puso para sa iyong mga taram. Kaya maugma kang mapuli na may dapol na balon ng inspirasyon. Tigsik ko, Sir Arsobispo, gabos na padi uyamunyan,
tangali isilibrar sa iyong kumpleanyo. Salamat sa mga pagiromdom asin pangaral sa samuya ng mga padi mo. Kawan kalugod ng Diyos ng halawig na buhay, asin marhay na salud, kan pag-ataman sa Cáceres may padagos mo. Asin sa samong pagtapos kay ning tigsik, kami ng mga padi sa Bikaryo ni San Jose, ngunyan minabati sa imo. Maugmang kumpleanyo sa muyang namungutan na Arsobispo. Ako mo po. Ikaw sa mayang regalo. Tigsik niya mo si Arsobispo, Reverendissimo Rex Andrew. Sir gusto usum ang moto na ang kahulugan ako surugunin. Tigsik pa niya mo ang Arsobispo digi sa Cáceres surugon na pamayo. Sa ngaran ka ng klero asin laiko, feliz cumpleaños po sa iyo. Tigsik pa niya mo ang Arsobispo, siya sarong silensyong tao, alagad tunay na modelo. Tigsik pa niya mo ang Arsobispo sa pagkawat ng tenis kadesidido, mga kalaban niya pasensyoso. Tigsik niya mo liwat ang Arsobispo, grabe ang effort sa pagmamno, kaya mga padi niya mga seryoso. Tigsik pa niya mo si Arsobispo Rex Andrew, silensyo, modelo, seryoso sa pagsabuhay, kan Diyos non nagibo. Thank you very much po. Bishop is also our simple gift from the Vicariate of St. Pascal. So sa liwat po, Bishop, kami po ang Vicariate of La Porteria and St. Anne. So iyo po man ini ang samuyang ginitong tigsik. Tigsik ko ang samong obispo, si Rex Andrew Anmaran Kainiyo. Pagyaon sa Kalabanga, ugmahon ang kabakban. Garok para sira na pasid dulukan sa pantalan. Orgulyo kan mga tios, huli sa iyang kabuotan. Tigsik man ang Amelia niyang nakakainganyo, daw pa tendero kung mag-alok sa tabo. Sa gayon magtaram, mapapabakal kanin totoo, dawa daig dara na kwarta, mapapaamen tolos kamo. Tigsik ko man ang sa iyang auto, nagkukuripas sa dalan, garong bangkang di motor. Pagsibi siya pang nagmamaneho, dahil na nauuli ang bendisyon sa mga tao. Alagad pag siya nag-abot, nakangiririt panwaan, garuba kong pano ning sira, ang darang grasya sa mga tao. Tigsik ko man ang sa iyang ngirit, halakbangon na totoo. Garo para sirang nakadakok, banyerang sira sa baroto. Ang maugmang wangis niya, nakakaulakit na gayo. Mangirit-ngirit ka ng God, dawa butas ang bulsa mo. Tigsik ko man ang sa iyang mga suba sa misa, dawa naghihilig ka na. Sa kakatawa, mamata ka. Huwag mamrulay, abot sa lawas ng simbahan, bitbita. Daw pa ang mga vlogger sa social media, viral siya talaga. Tigsik ko man niya
ano mang kaaldawan mo. Dawa nagadagdagan edad, kay maglisang layo. Sa sing mo langis, puging-puging na totoo. Garo ay nagugurang, na freeze sa 25. So on behalf of Bishop Can, Vicariate of La Porteria and St. Anne, both may pong ipaabot ang samuyang pagbati ng happy birthday po sa inyo, Bishop. Ini po ang samuyang regalo sa Vicariate of St. Ay, La Porteria talaga. St. John the Baptist. Inipan sa muyang tigsik sa samuyang kong bikariya. Tigsik ko ang satuyang arsobispo, pastor na totoo, giyang maliwanag, marhay na paratugdo, sa Ariponpon kan Cáceres, sa siyang modelo. Tigsik ko si Arsobispo Rex Andrew Alarcon, sa bilog na Cáceres, siya ang satong kampyon. Bakulo sa altar, raketa sa court kun hapon, makusog mag-serve sa gabos na pagkakataon. Tigsik ko si Arsobispo Rex Andrew sa pagtubod, tasya marhay na paratagdo, tataramong kan Diyos, tigiras ning totoo, tanganing ang bilog na Cáceres, rumanin kay Kristo. Tigsik ko si Arsobispo Rex Andrew sa bilog na Cáceres, sarong amang mamumugton, lambang parokya sa iyang inaampon, hulit ang puso niya, tunay na mahirakon. Tigsik ko ang satong arsobispo, sa kadunungan siya pistado, sa paglingkod, paurog ang nangangaipo, sa pagkamuot, mayong tihado. Kaya pasasalamat sa iya itao, tanahin ita sa iya, ang buhay ni Kristo. Kung si Among Rex sa tong hahapoton, ano ang sa iyang sasabihon? Simbahan sa Cáceres sa tong paurugon, kaya gabos kaayon, gabos may gibuhon. Happy birthday po, Amen. On behalf po ka sa muyang Vicariate, sa muyang pong regalo, akong saan makatapos po ini sa pag-score sa football. May kapangyarihan po ini. Kasi po ako. Ano lang po ini? Madali sana. Tigsik ko si Among Rex. Salon tennis, sobrang lupit. Anapot ko lang po sa palasyo, doon din pwede mag-happy. Baad lamang makahagad sa iyo ng extra racket. Dua. Tigsik ko ang sa itong arsobispo na namumutan sa trabaho, karubagang mayong kapagalan. Ang pakikulay nilang po sa imong pagpaingalaw man, tatibaan, mabawasan sa imong kapugian. Uri na lang po, nasa lang po. Katawanan. Tigsik ko si Archbishop Rex, Salon Tennis, Matibayon, sarot sa mga players na gusto kong daugon. Alagad sabi ni Father John, si Father Edsig muna kay puwang kong katubangon. Okay na po, Archbishop Rex. Everyone give me. Bishop, pasensya na po, kulang kaming dua. Saya ko na sabihin kung selesai. Tigsik ko ang mahigos kasing danay, Ano alang patod na pagsambang tunay,
si Bishop Rex nagiyak ang buhay, siya man nagserbi alagay. Tigsikuman si Bishop Rex na rugari, na kung magumiliya tayong siri, tasayang bitbit ang adal na udang piri, na simong madadara, tidawa mapuli. Tigsikuman si Bishop Rex, kung maghirog istrikto, nganing magtatag sa saymong sentido, nan buhay pakuperning bibo, kung kaya makanood ka sa ultimo. Tigsik ko man si Bishop Rex, tenis ang sayang panlibang, tidawa sa edad tayo mong mapapara, tagaromayong makakaharang, araw ka na aldaw na nagsirang. Tigsik ko man si Bishop Rex, sa karaluwagan minsan kanado, sayang tikpalaad ang aldaw mong malumlong na todo, sayang aram ang tinang ministeryo, kung kaya balanse kon makitungo. Ang huri kong tiksi, sana may siksi, ugmaon ako sa tunmong ngirit, Bishop Rex, uya ka nabubuhay bilang sarong asti, Diyos na sa imong tiktutubudan, sa kukman na inaasahan, sa madiglom na panganod, salamat kaugmahang Simong Hatog. Bishop, ako naman po ang kadikit ming regalo. Puro garoy ni Fanny. Pero tinaunin sa kong kasubag ko. Binawi pala. Si pagpadala. Sinagdara sa lahat, dinara sa auto. Tigsik ko ining sa tuong okasyon. Kaya palang abang gayon, ta birthday kan Arsobispo tang Mahigoson. Tigsik ko ining pa-birthday kay Arsobispo, na enkargado ang Rinconada Distrito. Ta sa tigsik siya ipag-orgulyo, kaya minsan na imang tatao, naghinguwang mag-ibo. Ta masupo, malibak ako. Ni tigsik ko man ang samong bikaryo puranyo, sa kisibutan na gayo, nalingaw sa pangregalo. Pinabakal si Father Roy na gwapo, ito pala ang yaon na sa paulbo. Balik kita kay Arsobispo, kababa sana sa paghiling ng tao. Alagad pag magtindog na sa pulpito, iyo mananggad, hiling nga bayak nindo. Tigsik ko ang sa tuyang moto, gabos kaayon, gabos may gibuhon, sabi sa to. Tamang gayo sa okasyon niya to, ninuli ta gabos kaayon, gabos na kontribusyon itao. Balik iraday kita sa padangat kang Arsobispo. Raka ang apod sa iya, kan iba na nadangog ko. Resilient, amiable, caring, asin admirable na totoo. Taarog niyang gayo ang sa tong kaipo. Happy birthday po, Archbishop. Ini pong samuyang regalo, our version of Synodal Cross para po sa sayo. Happy birthday. Ako, bilang sarong amigo na si Obispo, niyang kabas. Igo po kami tiksik para sa imo, sa igo po kami duwang regalo para sa iyo. On behalf po kang mga bali sa Bikariya, uya po ang tiksik niya mo para sa imo. Tiksik ko ining Agosto, aldaw, pagliwat ni Kristo. Kaito Huwebes Mangayo, namundag sarong Obispo. Tiksik ko si Bishop Andrew, kadunungan Pananggayo, sa humiliya na mo, sa lubot pagnangaliyo. Tiksik ko man sa kahigusan, duwang misang suruwayan, may lapang pangkaibahan, basta may makdo sa aagihan. Tiksi ko pa ang simong kusog, hugak biyong nasusubog, baskog habo man sumibog, watcha, pakol sa bulang bilog. Tennis. Tiksi ko simong sekretaryo, beses nagibong senaryo, nariribong mga tao, kung sakristan,
o si Obispo. Tigsiko ang aldamunyan, salamat sa kaguranan. Sa taugat kan kaugmahan, aldaw kan si imong kamundagan. Kaya tigsik sa mga kapadian, tigdi sa parting balatan, si regalong electric fan, pakitauna, kaiba itong sanapan. Happy birthday po, Bishop. Arzobispo sa Samayang Vicaria, San Francisco de Assis. Madya na mga tugang kita makiayon, makiugma sa maubang tradisyon Bicolnon. Tirigsikan para sa obispong babuuton, gabos kaayon, gabos mauyon. Takunday musulong, baka mabansagan kang perikunon. Tigsiko at subispo, tasyang marahin na tao, ipinagtalaga sa kasigas na mamayo, dagang tinubuan, lalo kan pading guwapo. Tigsikoan sa itong arsobispo, halos sa parokyal, kaya padangat na marhay, kan mga estudyante, mga magurang, dawa mga teror na teacher, liugos man na marhay. Chado, kaya tigsik niya mo si arsobispo, sa igos mayong kapadis, mana dahil luminangkaw, ta siguro pirming stress. Tigsik kuman ang mga jokes kan sa tong arsobispo. Huna ko mga seryoso, kaya dapat na hinanyanggon ni gusto. Sabi kan magurang na naghihinanyog ni gusto, ano da ito? Dahil intindihan ang joke ni gusto, tabungog pala ito. Maugmang kumplianyo sa sabong arsobispo, pero may ikang gigarumdamon, iaayon sa intensyon, kukuyukon asin babanto, titigsikon, alagad lubos na papadangaton. Ano po sa mga regalo? Happy birthday po, Archbishop, sa naing po kanan sa Moyang Vicaria sa San Antonio de Padua. Kami po ni Amigos Dan ang naatasan. Amigos Dan. Amigos Dan. Amigos et Episcopos. Tigsiko ining konting, magagamit sa rimot katin, sa blessing kang tindahan, pati toilet ng simbahan. Tigsiko ining gunting na pangtabas tanganing mainaan ang pading siging rabas. Sa parokya makataong dakol na oras, kumbento simbahan, dakol na mihoras. Tigsiko yung sa tong obispo, na ngunyang nagkukumplianyo, siya pa'y pagmakulong na gayon, iniinot serbisyo sa tao. Tigsiko ining regalo, totoong pakonsuelo. Sa sermon, pwede kang magbuelo. Tuwas-tuwasan man, maski pirang minuto. Happy birthday po, Amo. Archbishop Rex, ano po ang sinyong halipot na tigsik as yung regalo. Tigsik niya mo sa Archbishop Rex. Sa sayang aldawan, kita nag-uma ng labi.
pamibigi pirmi ang maray na salud asin kusog. Sa paagi kay ng food shopper, paghanda ang kakanong maging pasig. Sa pagbaak ang mga gulay asin prutas, sigurado ang sustansya sa hawa. Tiksik niya mo si Arsobispo, for our worthy gift, iyo po ining shaver. Lugod sa lambang pagkaaga, perming presko asin magaya-gaya, sa paglaog sa opisina, darang kaugmahan asin grasya. Happy birthday po, Archbishop Rex. Birthday po. This song, a classic song, entitled Bridge Over Global Warming. May this song be your comfort in times of sadness, loneliness, difficult times. Thank you so much po, Father Ronald Aso. So, palakpakan naman natin si Father. So, at this point of our program, ikaw bang blessing na karagalan na? Ikaw para sa rapat yun. Sa mga tiksik, yun ako ang manulong kapatid niya. Tiksik ko si Arsobispo, ang pangalan Rex Andrew. Tunay na amigo sa diritang obispo. Kung ikaw may kooperasyon, siya sarong amigo. Pero kung ikaw pasaway, yung duma, sumunod ka sana, ta siya sa imong obispo. And sa kuyang masalamat man sa district sponsoring district, ang mga tripunada vicariates, ikot kami ng mga series of meetings. Kaya not,
ang kaisipan na gibuhuntang tiksik instead of mag-express in message, birthday message to the celebrant, gibutan ng tiksik. Kasi ang tiksik, sinasabi kayo ng gabos, di mo kinakay po na-explain. Yan ang karahayan kang Bicolano, nagtitiksik. Dua kaya yan, tiksik sa rawit-dawit. Ang rawit-dawit kung sa Tagalog, yan ang, kung sa Tagalog na ito, balagtasan. Ang tiksik, kung lang yan, 3 to 4 liners, pero that tells everything, lalo na sa imong feeling. So ito pong mga tiksik ni Archbishop, so dahil maka-express, ipinagi na lang sa tiksik. And araw ko na yung Archbishop yan. So, congratulations po sa tuyang district vicary and district sponsors. But we have really to, in his birthday, we really have to thank him in two things. And not, bago plano ang Riconada District Fathers, tinapunta mo na kung ano ang oras kan availability ng Archbishop para sa sayang birthday. Kasi araw niya ito na kadahol mga greeters. And usually, ang mga greeters nagdiyan kay Archbishop sa birthday niya mismo. Willing kita na mag-adjust. And we are happy, dinulita siya mismo, nagpili ka sa iyang aldaw ng birthday niya, kay bahal kita ng mga pati. So, it's something to Archbishop na you are here with us na sa pag-celebrate sa iyong birthday. We know na kadahol ka ng greeters and ang secretary ni Archbishop pinaghapot ni ano ang mga schedule kan mga greeters. So, mga greeters, ikaw sa dining schedule as long as kita sa mismong birthday niya kay bahanta. And di ko madali, minulit sa Archbishop last day. Last day. Ito pa ko, pwede naman na kanya ko pagkatapos Mayo man ngayon. Dahil ka na niya maghali. Please stay with us, please. Sa sumaturo na, arami po yan kami sa City Building Day. Ikalawa, Bishop, salamat po sa short test long sermon. Short test long sermon. Kasi sabi niya, kaya siya nawawala sa iyong idea. We understand that kung ika-honorary sa imong kaugmahan na ika-maka-organize kung sasabihin mo. Pero may pangani yung ready pero alawin na. Ano ba na kung ready? Kaya, sa team na sinabi naman sa kan sponsoring group is something that cuts, yung funny gift, something that cuts. Itong something that cuts, totoo, hindi ko na kayo po sa Bicol, pero nagluwas na sa Fixit. Number 1, itong time for General Assembly. Kadua, time mga sermon. And true enough na ang mga Indian, maski halawig ang sermon as Bishop, we learn a lot from his sermons. I, for one, pag nakakuha ko ng mga ideas sa iya, ginagamit ko man sa sarili ko mga sermons. No? Ako unindo yan, ginigin ko unindo yan. Kung yan halawigon is because the Archbishop has many ideas. He is a wide reader. Kung baga sa AI, lumay ng AI sa mga binabasa niya. Ito siyang araw po yan na maski anong kabisi niya, bago siya magsakat sa iyang kwarto, malumang sa opisina kasi mabasa kung ano ang mga yaon dyan sa table niya na binabasa. Kedua, kung siya nata-travel, masasayang ka oras na traveling, doing nothing. So, magte-text siya sa imo, ano nga nitong pagkaranaw sa kuya, so soft copy kay pinagulayin nito and he keeps on reading. No? Ikatulo, na ang sa tuyang mga activities mo niyan, at least for the past 2 years, minawag niya na
ang spirit of solidarity pangyari sa to. And last year, if you notice, my dear brothers, itong sa tuyang thrust, Astoisian thrust, pagsabot, pasiring sa simbahan na nakikisumaro. And in the second year, today, gabos kaayon, as in gabos, may gigibuhon. Last year, itong ngunyan sa participation, tama? Last year to communion, and next year mission. Anong kung sabihin ko? Kung sabihin Arkani, we have this Astoisian trust. Actually, haloy na magibo. Taano? The bishop is just waiting from our idea. Totoo, ang last say siya, pero di siya mataram kung ang idea makumukade sa to. That is really the spirit of solidarity. Kaya, my dear brothers, magandang kita for the next year, the third part of the synodal spirit, which is the mission. Totoo, ikaw kitang ginigigong Archdiocese Trust. Totoo siya, last say, but remember the brothers, na halos sa tuya ang mga idea. He really waits for our idea. Ano ang gusto kang gabos? And then, siya easily can make a line or 2 lines tamaling maging Archdiocese Trust. With this, really, sa sayang birthday, my dear brothers, ibahanin niyo ako sa ngalan nindo, and Bishop Manolo and Bishop Rolly, ibahanin niyo ako sa magpasalamat kay Archbishop sa sayang birthday. Happy birthday, and thank you po sa inyo. Amen. Thank you very much po, Mamo Alfred, for the message. And now, the moment we have all been waiting for. May I request once again our Archbishop. And their continual support and assurance is really a great consolation for me as the Archbishop. And they are very significant. Si Bishop Manolo, tiyo ko, tapos ninong ko sa kumpil. Ninong ko yan sa kumpil. Actually, they ko, I'm not expressing, but ever since na salit pa ako, salit pa ako kilala ko. Inspiration ko niya si Bishop Manolo. Ang sarunday ko nalilinawan kay itong siya Chancellor dyan sa Palasyo. Yan ako sa parokyal ko. Nahiling ko siya, naglalakaw siya ng kumisan sa panudumanan niya. And that created a strong impression to me. And as you can see, his humility is nagirong, pero todo bali, kaisman. Si Archbishop Rolly, when he came, the first time he came, and he was the new Archbishop, and nag-agi siya sa cathedral, big welcome siya naman. There I felt the warmth of the Father, very assuring and heartwarming presence, which he continues to show to each of us. That, bakong masakit dulokon, as in, maugmang kaibahan, kadakol man yung jokes, kaya ang mga jokes ko, So thank you very much, and thank you very much, and both of them just celebrated their birthday, so I'm very much grateful. But I'm truly, really grateful to all of you, dear brothers. And it is, it struck me, and the theme that was chosen, Amicus et Episcopus. And as expressed, it is a kind of a new framing of an ancient, with you. For you, I'm a bishop. With you, I'm a Christian. Amicus et Episcopus. Yung newness, res nove, the new things. It brings me back to what you call this, the Holy Father's message of the new realities, new things. Diba? Ang inspiration ni Pope Leo was Pope Leo the 13th. There were new things at that time. May mga bagong sitwasyon.
Ngunyan, igwa na naman kita kung mga bagong sitwasyon. And what happens when there is a new situation? Our teachings, our doctrine is challenged or are challenged by these new situations. Kaya nagkakaigwa ng mga hinapon na new questions in philosophy, new questions in different theology, brought about by the new situation. Kaya ito, mayo pa ng mga factory, man question, kumbaga, we were dealing with different kinds of question. And every time there is change, as history unfolds, there are new questions. And our understanding of truth grows in the historical situation. And it is here that I sincerely thank you, because this is part of our ministry to guide our people and to accompany our people. Itong tigsig, nag-inomom na ako ng diita. Tigsig, bittersweet. Bittersweet. But thank you very much for the sincerity, for the appreciation, as well as for the candor expressed by the tigsig. Kaya pag nakakahangos ako pag madali nang matapos. Kasi bago na hindi naman nadadawag, pira pag vicariate. Pero magayon na combination itong serious and fun gift. Serious and fun gift. Because I also love serious and fun, no? Serious and fun. As sabi kaya ni Archbishop, maraming bishop ang kaagad, nagkakaroon ng heart problem kasi yung dinidibdib. Huwag masyadong dibdibin. When I was named Bishop of Daet, on our way to Daet, my shoulders were heavy. Sabi ko, hindi man ako nag-hindi. But then I realized that, sabi ko, ining Daet, the Diocese of Daet, nag-survive ni 2 years na mayo ning bishop pata administrator. So it strengthened, reinforced the thought na man ako ang kagtubos dili. I am not the Savior. So it is really the Lord. So that is one that lightens our burdens. Siyempre kadakol kitang dinadala. I'm sure each of us has a million dreams, no? A million dreams that keeps us awake. Sabi ba sa kanta, a million dreams that keeps us awake. Pero, igwa man mga dai nakakapaturog sa to, itong sa tuyang mga stresses man, restless o sleepless night man yan, sleepless nights, no? But thanks be to God because the Lord continues to renew us. And one of the continuous lessons or the lessons that I try to is that need for renewal. So, salamat po duman sa pagirumdum na magpahingalog, because really I believe in also rest. Of course, syempre sometimes kulang na. Pahinalo ako, pagbalik ko, mas makusog ako. Sabi niya, mas medyo nagkusog ako, tapos mas matarong. Kaya sabi niya, nag-double ang speed. So, that is sharpen the soul. So, ako man, ang pagkawat ko ng tennis, ng football, cycling, for me is rest. So kaya every time may occasion, I play, it recharges me. The games, sports. I always say that I love sports. It's one of those things that. So yeah. Pero kaso daw nag-try ulit ka mag-football. Medyo napati ko sa but the day before I was practicing. Anyway, but thank you very much, and that is also really a reminder, to rest, and I will, yes. But be assured that, madali pa lang po ako makaturog pag nasa auto. Minsan pag mapapaturog na ako, nakakaturog na ako, And the second is, the second request is to cut, no? Actually, kakat na baga. Sabi ko sa report, 5 minutes na lang. 5 or 10 minutes na lang.
So pag attendance ano yan, QR code na. And then we have, what do you call this? Pig-amayan ta pangaling si Satuyang, what do you call this? Amayan ta si Satuyang holy hour. Anyway, pwede man, challenge, sige, challenge. Ikakat ko, basta pagpuon, i-present na kita gabos. Okay, di ba? Yan ang deal. If people are already present, majority is already there, then we will do our best to cut. No? But, of course, pagkadakol yan, pag-uurulayan, it is very difficult to be synodal or synodal if there is no material time for discussion. If there is no material hour or time for discussion, pag nagmamadali ka, it's very difficult to be synodal. Second, sa homily, TED Talk, dahil ko man sinasabing Albert na kinakalawi, TED Talk is a scientific study of a talk. Its length is such that it is able to dive deep. And the TED Talk, the average of it is 18 minutes. Pero yung magkaroon perming 18 minutes ang sabihin, kumisan 20 ang iba, ang 15 ba. But that is it's in quotation mark, a scientific study. I believe in the math, I'm not very good in math, but mathematical, you have to put time. So, like for example, kumisan, sabi talaga, our ideas also grow. They grow. Pag ang homily mo Lunes pa lang nasa isip mo na, pag abot ng Domingo, gulpi ka ng. Pero kung ang homily mo on the spot mo pa lang, hababaw yan. So, but why am I saying this? That as leaders, and for me, one of the things that we continue to recover is to study. To study, to read, understand, and analyze. Analyze the situation because that is one of the ways that we lead sa pagtugtog. No? And ngunyan, ang sarap nga rin sa pwedeng magkulang kita. Pag sala ang analysis ta, sala man ang mga prescriptions ta. Pag hababaw ang analysis ta, hababaw man ang mga prescriptions ta. Pero having said that, actually, nasa resolution po namin talaga. Nirelate po na talaga. Kaya siguro tatapusin ko na rin. Tanganing so thank you because you come bringing gifts. And thank you to Father Almo for the message on your behalf. And really, emphasizing our need for synodality. I know it's a process. It's a process na tayo lang nagpull sa nagpull pa ito from the archbishops na pinsundan ta. Kaya nga nang sabi ko, Cáceres clergy, one can be. I'm very proud of our clergy. Every time I go, bigdagan ko ang istorya ng mga padi. And ito na ang Cáceres clergies. So, yeah, and thank you, Archbishop, for the toast and for the performances. Also, yeah, you came bringing gifts, pero the really best gift that you give is the gift of yourself, your priesthood, and that is what makes us a church. Salamat po sa inyong padago sa pagsakripisyo, sa inyong padago sa pero may kong nagigirumduman itong sabi na you are at the forefront. Kamu ang iyang dyan sa atubangan. The priests, you are at the forefront. So, I cannot but be grateful to the service that you do. And I thank you for your trust. It's not, kumbaga, consolation that you trust. Sometimes, maybe you may not understand what I have in mind. But in the end, I can only see trust, and tiwala. And that speaks of amicus, friendship, and episcopus, trust. I pray that
there will always be trust among ourselves, among our people, and also, last na, ito. Yun na yan, pag may naglaraglaw pa kaya, kung naarap ang Holy Spirit yan, ba? Paano? So let us also continue to trust our people. Ang kining pagbukas na ba ang mga finance council, parish council, to trust our people. They are very good ones and they mean well. Sometimes, baka tayo lang nagtatagpo sa tuyang understanding, but when we trust our people, you will discover. So, yung refrain natin na pro-people, for God, and love for God, and love for people. So, yeah, cut. Good thing. Thank you very much. Thank you very much. Si gusto magkawat ng pickleball, iba mo po ng kawatan naman sa kalasyon ng pickleball, badminton, may ping-pong duman. O swimming, hindi ang swimming. And if you're always welcome to my son. So thank you very much. Thank you. Thank you very much, Archbishop. And now to crown this morning's celebration, we invite Reverend I
amigos para siempre.